ramadan yamadına. Pakang mayam aduga aman dinang kickback taro mo mayam bol magba derege dawsiri. Nangidama watari mapunsisina Nangidama watari mapunsisina Nang bukan ang nakawini Nang bukan ang nakawini ay di nang mo magladala tuna karigi kamlamli tajana Mobile ni may dukhang nga natin. Oh, just feel it. Thank you, Pastor Juan. Thank you so much for loving me. Advance 7 years. Nito kaya pa may abisay yung usang natin. Ano ba? Karahan din na ba? Lumbayadra ba? Ay hindi matanda ng ginong sige Tumbayadra ba ay hindi matanda Haulo sa natin ng ginong sige Hembiki ay mo tatanananggi nung sira nang sumisay na Kamu na may wasin ulit nanggi nanggi ay di nang buta mo buta mo
Masusang drama 미국군이 마수상 드라마 향기롭던 난 부끄러워